Hello mga friendship, welcome back again to my channel. This is VQeasycooking, Cook with TLC. Today's video po, magluluto po tayo ng peanut butter cookie. At narito mga ka-VQ ang mga ingredients na ating gagamitin. Ayan, madali lang po siyang hanapin, madaling bilhin, at madaling makita sa inyong mga suking tindahan. Disclaimer lang po mga ka-VQ, hindi po ako baker. Naging mahilig lang po akong manood ng mga food channel at nainganyo akong magluto. So, sa mga mami dyan na akala hindi marunong, subukan nyo lang po mag-try and try hanggang sa matuto kayo. Sabi na nga nila, create your own taste. So, huwag kayong matakot mag-try magluto hanggang sa matuklasan nyo na yun pala yung talento nyo na sa pagluluto. Kasi ako, hindi ko sinasabing talented ako sa pagluluto, pero mahilig lang akong manood at ginagaya ko. Mga ka-VQ, gumamit po ako ng nut bar para pang toppings, pero pwede rin tayo gumamit ng ibang klaseng mani. Yung nabibili lang natin at dudurugin lang natin. So, napakadali lang siyang gawin dahil paghahalo-haloin lang naman natin ang lahat ng mga ingredients. Wala na siyang masyadong yung isusukatin pa kung gaano kainit or gaano kalamig. Basta paghaluin lang, pag nalagyan na natin ito, lahat, hindi natin ilagay sa kawali at mamix naman lang natin kahit siya kamay para lang. yung Napakadali mano-mano sa mga natin first siya time, paghahaluin. parang sa oven, di ba? So, may akala unit sa na ilalim, subukan sa ni guys. taas. Kasi So, ganun ako din sa ganun kawan din sa yung ginagawa. kailangan Try and try lang para at yung wala rin sa tayo sa sa taas. taas. Sa mga Oven nandyan lang lang gamitin ako, kasi para lulutuin yung taas natin siya sa kalat. So, napakadali napakadali lang pero talaga kailangan pwede lang nyo po gawin sa inyong mga recipe. Sabi nga At nila, magkaroon create kayo At ito ng guys, yung second masarap batch na subukan na rin merienda para sa mga anak pwede ko nyo na rin siya. pong Kasi gayahin. inspired lang din Or ako pwede kayong magluto. gumamit Yung una ng kasi mga medyo matagal siya. Mga ingredients, umabot ng depende sa syempre yung availability ng ko siya yung mga product. healthy. So ayun, mabilis na lang So, siya. sa akin, Talagang ito yung ano na lang siya, mga 8 to 10 minutes na lang. At saka lalo na sa panahon ngayon, di ba? So na hindi panoorin niyo po basta-basta ang lang sa palabas para at So, iwas na rin pwede sa nyo rin siyang pagbili-bili na paano ko siya pagkain na niluto yung na masyadong hindi makapal. kailangan Manipisan tayo na lang para gumawa sa sa ng sarili natin. So, mag-try lang kayo, huwag kayong matakot. So, ayan na siya guys, luto na Kasi, siya. as long as hindi naman siya Lilipat lang natin sama sa kalusugan. plato. So, pwede tayong mag-try ng mga iba't ibang klase ng pagkain. So, magsisimula lang tayo sa basic. Ganon lang yung mga ginagawa ko. So, yung channel ko na ito, talagang more on sa mga beginners, sa mga katulad ko na nagnanais matutong gumawa ng iba't ibang klase ng pagkain na hindi kailangan magkaroon ng oven. So, ayan, ilulutuin lang natin siya sa kalan, sa kawali. Ay, yung kawali naman guys, nilagyan ko lang siya ng foil kasi para hindi siya agad masusunog kasi yung kawali ko medyo manipis. Pero kung may kawali naman kayong makapal, kahit hindi nyo nalagyan ng foil, pwede siya. So, lutuin lang natin siya sa pinakamahinang apoy. Palagi po nating tandaan pag nagluluto tayo sa kawali ng mga cookie or cake, talagang yung apoy natin, isit lang natin sa pinakamahina. So, ayan guys, yung una kong ginawa dyan, yung medyo malalaki siya, medyo makapal. Yan yung unang luto ko. So, lagi rin nating titingnan para hindi i-check natin para yung ilalim sigurado tayo na hindi siya nasusunog. So, napakadali lang siya, 'di ba?